guys, nandito ako ngayon sa second floor ng Bichara Mall dito sa Naga City. So sa mga follower natin dyan at saka sa mga kaibigan natin dyan na may diferensya yung inyong mga cellphone, mga gadget, so punta lang kayo dito sa second floor ng Bichara sa Nainma Shop at saka hanapin nyo ang napakagandang magaling mag-entertain, masipag si Ma'am Edith. Edith, ma'am. Ayan, invite mo sila, ma'am. Kung gusto po nila magpaayos, magpa-repair, mag-accessories, huwag po kami available po. Maurag po ang technician po. Ayan, anong araw po kayo, ma'am, bukas dito? Araw-araw? Lunes hanggang Sunday. Everyday po, maying sarado po. Ayan, guys. Walang sarado, Lunes hanggang Sunday. Anong oras po kayo nagbubukas dito, ma'am? 8 ng umaga at saka alas 7 ng gabi. So ayan guys, binibigyan ko na kayo guys ng ideya kung saan kayo pupunta para magpaayos ng inyong mga gadget. Mura lang ang singil nila dito guys. Siguradong garantisado. Ayan, maraming salamat uli. Ayan, shout out mo na lang yung mga kasama mo rito. Shout out po kay Boss Abalos saka kay Ma'am, kay Madam Rina. Yung pamilya mo, batiin mo. Okay lang. Okay lang. Ayan guys, maraming salamat. Dito lang muna ang ating vlog ngayon. Thank you. Thank you.